Bibo mo, Daniel, go ahead with your report. 50% na pabor kan 50% ba nga saan na pabor iti ba nga estudyante iti pan nakaisubli iti unod pa nagpatumpal iti fall implementation ti face-to-face classes ano iti nadumandumang pagadalan dahito iti takder ni Monica Lorraine Rain Mendoza may isang estudyante iti may isang iti pangpribado nga pagadalan ti syudad iti San Fernando may paragip nga tatay suna ni PBBM kat hindi nakabat na nga iti kabubudan na dakder kat kasapulan nga mai-subli iti full implementation wando mapatungpal na to iti full face-to-face classes kadag iti pagadalan kan may sa nato iti insingasing na iti biyang iti Department of Education babaan ti paidoolo ni Vice President Sara Duterte akas sekretaryo iti Department of Education. Sigon na kini Mendoza nga nula kindi adan ti may presentar maripod ti sensya nga talaga nga natalgeden iti estudyante kariti pagdalan kapapulang iti COVID-19 kat pabor iso nang ma-implementar iti full face-to-face kariti ubing ngem no umampay ti may pakita nga resulta ti panagadal ti siyensya nga natalgedan na dagiti ubing kat hampay nga pabor iso na para ti panaka-implementar iti face-to-face classes. Daganteman ti takdar ken pragsrita ni Monica Lorraine Rain Mendoza. 23 alone. For my opinion po, 50-50 po. Yes po ako na mapatupad yung face-to-face na pagpapalik ng klase because most of the students lost their interest nung dumating yung tawag dito, online class. Especially those people na magaling but limited yung resources nila. For example, wala silang pambili ng gadget. So, somehow, the online class, for some students to lose their interest. And ang dami din po nagsuffer na mga student na give up yung education just because hindi sila makafollow sa trend ng online class. So, agree po ako na ibalik ang online class kasi marami pong people, marami pong students na balik ang face-to-face class kasi marami pong students na kaya po nilang makipagsabayan sa kapag face-to-face kasi doon po mas masusukat po talaga and mas maibibigay po sa bata kung ano yung deserve nilang ranking sa school kasi sa online class po hindi po natin maiiwasan na mag-copy-paste lang yung student sa Google. And then hindi po ako agree kasi up until now po ang percentage of the excellence of the vaccines na na-provide sa mga bata is hindi pa po siya proven as 100% effective. Given naman po na ang mga bata ngayon is mababa ang immune system, especially the minor ones, unlike the teenagers and the adult na kaya nilang labanan yung virus na laganap ngayon na main reason bakit tayo may may online class. So, hindi po ako agree doon kasi kahit nga po yung mga nakavaccine is nagkakaroon pa po ng virus na COVID So parang dapat maghinay-hinay tayo na kasi hindi lamang po basta-basta yung virus na kinakalaban natin. It will give a big risk for the health and for the lives of the students na mag-undergo ng face-to-face. Pero po pag naman may pag nagbigay na po ng data ang siyensya na okay na po yung vaccine natin and especially ngayon may second booster na, then yes, go po. As long as yung hindi mapupunta sa alanganin yung health ng bata. Kasi above all, wala pong katuturan ang matututunan ng bata if sakitin yung bata. So I guess health is wealth pa rin. So yun po. So hindi pa rin kayo pabor? 50-50 po ako. 50-50. If may big evidence and proof po tayo
na hindi lang galing sa hearsay, kundi galing sa siyensya talaga and sa masuring pagbubusisi na effective na yung super effective na yung vaccines. Go po, why not? Oo. Ni Monica Loren Reyna Bedosa, may salitay estudyante kiti pang-pribado pangadalan sa siyudad di San Fernando, hababanti kursong Business Administration Major and Financial Management. Para ni Bombo, so nalibre ni Bombo Daniel Asabal para sa Babansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 dito na yun. Basta Radyo, Bombo. Maraming salamat, Bombo Daniel Arzabal. Late dito ang report. Interview ti may isang estudyante, business management student. Gagayam, dito ket adamat titakder na. May papan iti plano niya. Wano dito pa nakipatong palti in-person class or face-to-face classes by November 2, 2022. So, 50-50 kung na jay stand na, okay? So 50-50 kaya nakasawan 50 nga pabor nga agsublin ti face to face classes, 50 matlaeng nga porsyento datay sanpay lang nga pabor nya nga agsubli, okay? Iti face to face classes kumbaga is ano siya undecided, okay? Undecided no kasta nya ngem mabalinmet nga padasen kaya nga may 2 months at dati 2 months nga panangpadas gagayam, okay? Or yung 2 months na yan panag-prepare pala, hindi panangpadas, panag-prepare dagiti amin nga pagadalan kasi naipaulog yan data, so bili ng data talaga nga may patungpal data by November, and then yung first 2 months nga panagrugiti klase, preparation ang gagawin dyan ng mga schools. So, lahat po ng mga teachers and mga students, kinakailangan kadagitang bulan, kadagitang panawan, ready na sila na papasok lahat sa buwan ng November. Kung baga, let's try, okay, ano kaya mangyayari? Parang ganon. Parang experiment din to. Yeah? Parang experimental din to gagayam O sige, kasi hamong kasla ijitakder ni President Bongbong Marcos, kaduanan ni Vice President Sara Duterte, apay nga ipursigida, yada ito nga in-person class or face-to-face classes, gagayam idinto nga amuda nga dumakdakkel wanong umat nga ito ti kaso, iti COVID-19. Kasi gusto nilang malaman, okay? So, nag-experiment po tayo dito. Nya? Okay, so, padasan tayo man, November, kitain tayo man no, anya kata pagbanagan na, isurutin mat lang dagiti health protocols Okay? So sundin din yung mga health protocols kaya so nalaing nga data physical distancing ket narigat nga masurut data. So parang experimental to na titignan natin kung ano yung kahihinatnan dito nga in-person classes. So papasok lahat ng mga estudyante both sa public and private. Okay? So ganon. So no anyaman ti pagbanagan nanto nya ti pagresultaan na data, that's the time na ipapatupad pa rin ko na yung blended learning pero in some areas only. Kadagiti laeng sumagmamano nga lugar nga pakakitaan iti panagnato iti kaso ti COVID-19. Okay, ala gagayan magsublita ito kalpasan ti sumagmamano nga palagi.